Kumusta po? Pasensya na. Uh-huh. Very nice. Ano. Ayan. Kumusta? Nawala yung ano ah. Nawala yung light natin. Anyway. Ito. Stanford. Si Stanford content creator. Ito ba saan kaya yun? Aha. Kumusta eh? Hello? Yes po. Diseline D. Pineda. Thank you for coming. Salamat po sa bisita. Thank you. Since wala po tayong live content ngayong araw, as usual, mag-live tayo. Kumusta po kayo? Opo. Ma'am Diseline, tama ba? Ma'am Diseline, thank you for coming po. Taga saan po kayo? Are you from Leyte?
Hello, hello, hello. Kumusta po? Thank you for dropping by. From Philippines. Mhm. Salamat, salamat po. Diseline Pinida. Oo. Mag-return back ako sa ano niyo, ah, sa bahay niyo. Ano ba ba ito? Ay, salamat po Ma'am Diseline. Thank you po for sa mga panonood nyo. Oo. Liig. Mhm. Liig ng manok, yung lechon manok. Kaya pwede natin maisulat. Hindi po kasi tayo kanina nakapag ano gawa ng ay neon. Neon, ano bang pag ano niyan? Neon. Hindi ko may pronounce yung ano niyo po, pangalan. Neon. Ay po. Okay po ma'am, thank you. Good night. Salamat po sa pagbisita. Opo. Salamat po ma'am. Winnie Love. Thank you, thank you. Thank you for dropping by. Neon. Nililista ko po ay you're from Switzerland. Wow. Umaabot pala tayo sa ano sa Switzerland ha. Thank you po ma'am. Vienna Love. Vienna. Salamat po. Nililista ko po ngayon yung ano nyo, yung nandito para po ma-notify ko rin yung bahay nyo. Pasensya na. Neon. Neon. Hindi kasi ako sanay sa live. Bibihira lang din akong mag-live. At base na rin po sa mga advices, kapag magla-live daw, lagi natin tatandaan yung mga bumibisita sa ating munting bahay. Opo. Vienna Love. Alright. Tapos, from time to time daw, kung sino yung nasa bahay, para ma-recognize, i-add daw sila bilang moderator.
Opo. Oo. Siguro po baka mamaya hindi pa ako nakapag um, subscribe sa channel nyo. So mamaya po right after ng ating live, yung nasa bahay po natin ngayon ay pupuntahan ko. At mag-subscribe din ako sa inyo. Pasensya na kung now lang kasi bago lang kasi ako rito mag ano eh. No? Anyway, thank you, thank you. Thank you for dropping by. Bienny. Bienny Love. Ma'am, ano to? Ma'am Bienny Love. From Switzerland. From Diselin B. Pinida. From Philippines. Opo. Si Neon. Neon RTZZZYT.
Okay, at least, no? Thank you po. Bye for now. Magbisita na tayo sa mga bahay-bahay. Thank you, thank you.